17, incident sa Ayungin. No? Alam nyo, kontrobersyal yan, pero tikong po ang bibig ng hukbong sa datahan kung ano talagang nangyari. Ang sinabi nila, ha, we do not disclose operational details. Pero meron pa. naman pong social media at uh, based sa mga social media na lumalabas doon sa China, ang nangyari ay, unang-una, walong uh, barko po yan galing sa Pilipinas ay nagtangka na i-breach yung blockade patungo ng Sierra Madre. Now, yung uh, pagpupulong ng presidente sa mga sundalo sa Palawan, alam natin na Senta ang mga Pilipinong ang Navy ang uh, sumapog dito sa resupply mission na ito. Pangatlo, alam natin na hindi po naging matagumpay ang resupply mission dahil hindi po nakapasok itong uh, Senta ang uh, kataon natin sa walong uh, mga bangka or, or um, hindi naman ba purang tawag dyan eh, no? Uh, walong... Uh, ewan ko ba, crafts, water So, yun na lang ang tawag natin dyan, no? At nagkagirian, pero ang nangyari po ay um, na-overpower ang ating mga kasundaluhan. Mm, Hindi po sila natuloy sa kanilang misyon. Na-overpower na ang tapang. Ang kanilang mga watercraft, no? Kaya lang matapos sa pag-uusap, ibinarik din ang watercraft sa mga Pilipinong Navy. Ang unang-unang tanong, bakit po Navy ang ipinadala for resupply mission? Kapag navy po kasi, yan yung tinatawag na gray ship kasi ang kulay ng mga barko ng mga navy sa buong daigdig ay gray. Ang ibig sabihin po niyan, hukbong sandatahan. Pag gumamit ka ng hukbong sandatahan, parang gusto mong makipaggyera. Kaya po ang China, palaging Coast Guard ang pinadadala. Ang Pilipino, hindi na tayo nadala. Nung unang pagkakataon sa Scarborough na nagkaroon tayo na inkwentro, ang pinadali rin natin yung kaunahon nating Navy Warship na Del Pilar. Kaya syempre, ang messaging niyan, nais namin makigera dahil navy ang ginamit. So, ang ibig sabihin, ano ang bang intention natin nung tayo'y nagpunta doon sa sa Sierra Madre, no? 60 <laughs> si po 'yan, ha? 70. Sinasawiran na kayo ng at tubig. Hindi ordinaryong navy, ha? Ito yung mga Navy SEALs, yung uh, special action force ng mm, Navy. Very good. Okay, so malinaw po 'yan ha? sa kauna una ng pagkakataon, hindi po Coast Guard ang na nagpunta ron, kundi Navy. So palaban po tayo. At syempre, ginawa nila itong resupply mission matapos baliwalain at sabihin ni presidente Marcos na lahat ng kasunduan sa status quo ay binabaliwala na niya. Kasama dun sa status quo di umano ay eh yung uh, pinasok na kasunduan ni Rear Admiral Carlos na tinatawag na new model na uh, dapat magbigay ng prior notice ang Pilipinas kung tayo ay magre-resupply mission. Hmm. So ano po ang mga na nakikita natin mga conclusion, mga partners, kinakailang kasi himay-himay natin mabuti ito. Unang-una, nung nangyari yan, maanghang ang salita ni um, Defense Secretary Gibo. Aggression ng China. At saka para bagang ito na ang gera. Kasi ito yung kauna-una ang inkwentro eh. Na merong isang sundalo na nasugatan at tanggalan ng uh, thumb, no? Pangalawa, yun nga, ayaw nila magbigay ng detalye kung anong nangyari. So bakit? Bakit merong news blackout? Eh samantalang sa social media naman sa China, alam natin kung ano nangyayari at alam na rin natin, inaamin naman nila na nag mission, na hindi naging matagumpay, na si Senta pinapunta nila, na Navy ang ginamit. So ang conclusion natin, binaliwala na ni Presidente Marcos lahat yung mga kasunduan sa panahon ni Presidente Aquino, sa panahon ni Presidente Duterte, at nabigo tayo na mag-deliver ng pagkain at tubig. Yes. Nagamad dun sa mga footage na nakita natin, wala tayong nakita pagkain at tubig. Ang nakita natin, may isang bagdo na sinungkit na ang laman pala ay mga high-powered firearms. Oh. Ibig sabihin, ang dadalhin sa Sierra Madre, mga sandata. Pero sa akin, okay yon, Kasi Navy naman yung naka-station dun sa, sa Sierra Madre. Navy ship naman yon. Pero ito yung sinasabi ng China rin na dapat ang dadalhin mo pagkain at tubig. Kaya doon sa video, doon sa walong uh, water vessels natin, wala ako nakita ng pagkain. O doon kayo ba may nakita, no? So hindi ko alam talaga kung anong dadali nila doon. Pero malinaw po, itong bagong pulisya ni Presidente Marcos na binabaliwala ang new model, binabaliwala ang status quo agreement, ay hindi po naging epektibo pagdating ng resupply mission. Bigo. Ibig sabihin, Okay mangarap, pero hindi po po pwede na lahat ng pangarap magkakaroon ng katuparan sa totoong buhay. Ito po yung sinasabi ni dating Presidente Duterte, Sige, gawin mo ang lahat ng gawin mo, ikaw na ngayon ang Presidente. Ayaw mo sa status quo agreement, gawin mo lahat ng gawin mo. Sabi pa nga ni Presidente, kung gusto mo, i-repair mo ang Sierra uh, Madre. Kung gusto mo, magtayo ka ng artificial island dyan. Pero ang tanong sa realidad dito sa mundong ito, sa mundo ng na mga nag-iisip, at mga nasa tamang pag-iisip, ikaw ba'y ba magiging matagumpay? Ang kasagutan po ng June 17, kung ang nananais natin ay gawin natin ang gusto natin gawin, ang realidad, wala po tayong lakas para tumayo sa China. Exactly. Hindi po ako nefitista dahil ang Presidente Marcos naman po, Junior, ay malakas ang loob dahil meron ng Mutual Defense Treaty. Nung nangyari pa ito, ang mga napapabalita pa, meron naman pong US naval ship 32 kilometers away lamang. So pwedeng sumaklolo po ang mga Amerikano. Mm, pero, pero wala, aktural, hindi na naman sila sumaklolo. Bakit? Kasi oh. e, nga po sa mula't mula, dahil sila ay binili ang Pilipinas sa Espanya sa pamamagitan ng Treaty of Paris, ay eh, nasa labas po ng Treaty of Paris boundary ang Scarborough, nasa labas po ng Treaty of Paris boundary ang Spratly's at ang buong Kalayaan Group of Islands. Kaya ang sabi ni si Henry Kissinger at ni Hillary Clinton, hindi sila naniniwala sa titulo ng Pilipinas sa mga pinag-aagawang um, isla. Mm, at bukod pa dyan, malinaw. ang nilang sinasabi, ang interes ng mga Amerikano ay kalayaan lamang ng paglalayag. So ang suma total, unang-una, nagkaroon ng realization ang Marcos Jr. ay ang mga Amerikano pala hindi talaga sasaklolo sa atin pag nag-aengkwentro. Kasi po ito, sa ayaw natin at uh, gustong aminin, inkwentro po ito. Sinumbukan din natin kung sasaklolo mga Amerikano, hindi po sumaklolo. Bagamat, pansinin nyo po ha, ang unang-una nagkondena dito sa insidente ito, nauna pa kay Secretary Gibotidoro, ay yung ambas ambasador ng Amerika sa Pilipinas. Alam na alam niya mga pangyayari. Siguro nakik nakikita nila sa drones kung ano nangyari. Pero para bagang Amerika pa yung nag-involve dito sa mission ito dahil siya yung unang-unang nagsalita sa pagkondena rito. Kung makikita niyo po yung sinusungkit na yon, yun po yung sungkit na isang bag na ang laman ay mga barel. Hindi eh, po natin minamasama yan eh, kasi mga Navy naman sila, natural, dapat meron silang armas. No? Pero, yun nga po, matapos po itong insidente ito, nagkaroon ng press conference si um, Executive Secretary Bersamin. Ang uh, ang executive secretary po inter ano yun inter primus Pare. Ano tawag doon? Inter pares primus ba? The first amongst equals. Siya po ang pinakamataas na miyembro ng gabinete dahil siya talaga yung pinaka nakadikit alter ego ng presidente. Primus Anong inter pares. iba uh, primus inter, inter, pares. inter pares. Okay. Okay, yan lang muna ipapakita ko. Ha? Huh? So ano Anong reaction mo dito, Bangag Junior? Ha? Lumulosok yung ano mo, yung jet log mo. Sumisiksik pala. Sumisiksik sa ilalim ang jetlog mo, ano? Ha? Wala kang nagawa. Sa noong una nagtapang-tapangan ka. Ang akala mo matatakot ang matatakot ang mga ano, ang mga China sa speech mo, 'di ba? Nag-speech ka nung nandoon ka sa saan 'yun? Sa ibang bansa. Saan ka nag-speech noon? Na pag uh, mayroong isang Pilipinong nasusugatan, naririnig ko 'yan sa sa speech mong basa-basa mo, na wala sa puso. Ha? Na talagang magre na magre na kaming mga Pilipino. Hmm? Pero yung naputulan na ng daliri, ano na, tahimik na kayo. Ah, akala ko ba'y matapang kayo? Tapos na embargo pa, nakuha pa yung mga armas ninyo. Ang akala ko ba ba'y sabi mo Marcos Jr. ready for war? Maghanda na ang mga military sa gyera. Tapos ngayon ano, biglang sumisiksik na pinapakitaan na kayo ng dahas ng China. Bigla nang sumisiksik ang legit log mo. Ha? Tinatawag pa kayong monkey ng mga China. Hmm. Monkey. Pilipinos, monkey. Ah. Oh. Akala ko matapang ka. Ha? Ngayon, tahimik kayo. Parang gusto nyong itatago ang isyo, itatago ang balita sa publiko. Marcos Jr., hindi mo kaya ang China. Ano? Ha? Matuto ka na. Magising ka na. Ang mabuti pa, ha? Gamitin mo yung maayos na foreign policy na makipag-usap ka para sa interes ng mga Pilipino para naman aangat ang bansa natin makipag ano ka makipag-ayos ka sa China para naman matulungin naman ang gobyerno ng China eh maintindihan naman nila kapag tayo nangangailangan di ba ginagawa nila yan kay PRRD noon Noong delete nga ang budget natin, ang pera noon na nagkaroon tayo ng pandemic, humihingi muna si PRRD ng ilang Sinovac para lang ma maturukan ang ilang Pilipino na hindi dadami ang mamamatay noon dahil talagang ubus na ubus ubus talaga ang supply noon ng Sinovac nung simula ng pandemic na maraming namamatay agad sa buong iba't ibang bansa tapos tayo wala pa tayong budget, wala pa tayong pera noon na makabili ng Sinovac, s'yempre mahal 'yun. Ah? Tapos nakikiusap si PRRD na padalhan lang sila ng kahit ilang milyon na Sinovac para lang maturukan ang mga Pilipino at maturukan muna yung mga Narciss. na at least naman hindi sila mamamatay una para mayroong mag-asikaso sa mga natamaan ng virus. Kasi talagang ubus-ubus talaga noon ang ang vaccine. Nakikiusap si PRRD kahit huli yung bayad. Pumayag naman ni eh ang China. Matulungin naman ang China talaga noon sa Pilipinas. Basta aayusin mo lang Marcos Jr. Huwag kang magtapang-tapangan na alam mong hindi mo kaya. Kaya nga bumulusok tayo sa putikan tong bansa natin dahil Ha? Ah, nagyayabang ka sa tapang mo na wala ka namang jitlog. Itlog mo parang itlog ng butike. O ngayon, naputulan na ng daliri yung isang seaman doon na andyan. O anong action gawin mo? di ba sabi mo noon, Australia ata yun. Yung speech mo, nasa Australia ka, na nagpapakita ka kunyari ng tapang-tapangan mo na wala ka namang bayag. Ha? na basta pag makik ano kinukundina mo kunyari para gusto mo siguro ah magsasabi yung Australia o oh, sige to tulungan ka namin makipagpatayan kami di diba? sabi mo doon sa speech mo na pag may Pilipinong maano mamamatay or ah sa pinapakitang dahas ng mga China dito sa dagat sa West Philippine Sea talagang gagawa ka ng action tapos ngayon na naputulan na ng daliri, pinakitaan na kayo kung gaano ka ah gangster itong mga coast guard ng China. Sumisiksik na ang bayag mo, Marcos, 'di ba? O ano na? Yung naputulan, buti naputulan lang ng daliri, hindi namatay. Kung namatay yan, siguradong sisiksik ng mabuti yung yagbols mo. Eh, kaya. Huwag kang magtapang-tapangan. Kayo mga Pilipino, mga Navy, Coast Guard, o ano man kayo dyan, huwag kayong magtapang-tapangan dahil pahiya lang kayo sa nangyayari dito. Ngayon, kayo rin ang ah, sumisiksik na yag bowls. Oh. Nang nangyari ng ganitong dahas, bit-bit yung mga armas ninyo, pero nakunpis ka. Hindi ba katawa-tawa yan? Nagbitbit kayo ng mga armas doon pero kinukimpis ka ng mga Chino. Pahiya naman ano? Nakakahiya, di ba? Nasaan yung tapang ninyo? Akala nyo matapang. Wow, ganito, ganyan, matapang. Ngayon, pahiya kayo. Pati yung pagbitbit nyo, paghahatid ninyo ng mga pagkain, hindi nyo na nagawa. So ano? Ngayon, Biglang nagising ang bangag. Biglang nagiba ng otak. oh akala niya, kaya niya dahil may mga kano. Kuno. Na pinapaasa siya na tutulong. Ngayon, nasaan yung mga kano, Marcos Jr.? Nasaan yung mga Amerikanong id ka mo? Nasaan? Tumulong ba? So ano, nagising ka. Namulat yung bangag mong mata. Ngayon, sa pinapakita ng Chinese sa inyo, Mm, pinapakitang dahas. Namulat ka ngayon na walang Amerikanong tumulong diyan sa inyo. Nakakatawa kayo, nakakahiya ka. Ha? Mabuti pa ginagawa mo noon pa maayos na ugnayan para naman yung mga mahihirap nating mangingisda may pangkabuhayan. Ang daming naapiktuhan sa ginagawa mong pagtapang-tapangan, Marcos Jr. Ha? Tingnan mo mga mangingisda natin, wala na wala ng pangkabuhayan. Hindi lang yan. Pati yung mga i-export natin. Ah, nakuhaan na. Kaya nga bumabagsak yung economy natin dahil sa pagtapang-tapangan ni Marcos Jr. na gustong banggain ang China. O ngayon, Shame on you, Marcos Jr. You don't have a balls. Oh. Sana dito, pakita mo ng tapang mo. Dahil pinap-inembarguhan na kayo. Sinisequester na yung mga armas ng mga Navy. Oh. Eh, bakit sumisiksik ang nyagbols ninyong lahat? Tumahimik kayo, ikaw gibo. Ba'tin tumahimik ka na ngayon? kapal ng mukha ninyo, ang galing nyo lang talaga magsalita habang hindi pa nangyayari. Buti na lang hindi kayo binubumba, tubig lang binubumba ng China sa inyo. Uh, buti hindi kayo binubumba ng granada dyan para sabog lahat yung pambot, ano yung mga water boat ninyo. Mm, yan ang resulta ng tapang-tapangan na wala naman palang yag balls, umuurong din, sumisiksik din yung bayag ni Marcos Jr nakakahiya kayo. Ngayon, hindi pa kayo nakahatid, hindi na kayo nakabit-bit ng pagkain para ihati doon sa mga ano doon, sa bulok na barko dyan. Yan ang pinag-focus ninyo, nag-aaway kayo sa dagat na hinayupak na malaking kawalan sa atin. Inaaway nyo ang China na yan ang dahilan na nagpapababulusok ng ikanami natin at maraming nawawalan ng pangkabuhayan ha? at maraming nahihirap ang mga ordinaryong Pilipino. Kaya ikaw bangag, imulat mo na yung bangag mong mata at yung ngiwi mong bunganga. Ha? Magising ka sana. Patawa kang presidente ka. Talagang bangag yung utak mo. Talagang wala ka talaga sa matino na utak. O ngayon, ang pinapakitaan na kayo ng dahas ng mga Chino, Oh, tahimik bigla. Biglang lu ano, sumisiksik yung yag bulls What funny. what's the funny. That's a very funny, Marcus Jr. at kayo mga Navy. Very funny. Good for you all. Yo, oh, sige, magtapang-tapangan pa kayo. Kulang pa yan.